Welcome back again to my YouTube channel! Ayan, so for today's video guys ay pupunta kami ng Bako! Wow! Hi ka naman! Parang mala na yan. Mala Tita Amelia. Hi! Subscribe na kayo! Dali na, subscribe na. Bilis eh! Bilis eh, ma! Bilis eh, sabihan mo na, subscribe na kayo. Sabihan mo na, subscribe na kayo. Dali na. Sabihan mo na. Dali na, ang tabi sa tapat ng 7-Eleven dito sa Halcon. At hinihintay namin ang aming ibang pang kasamahin. Yahoo! Wow! Hello guys! So yan, welcome back sa akin channel. Dito na po tayo ngayon sa Tagbungan Resort at sasamahan natin kayo sa maglibot-libot dito. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Ask me how we got here, cause you don't know. Ayan guys! Ang ganda ng cover. Ayan si Kuya John Rex at saka si Sir Jason. Ano nilaw nyo? Mais! Ayan! Hi Tita! Tita! Oh! Hi! Hindi ka na! Slide guys na hanggang dulo. Whee! You ask me how I got here, cause you don't know how. Say you take
open and do yours. Singing time. Ayan guys, nakapag-slide na kami. Ngayon ang gagawin naman namin ay maglalaro naman kami ng 7-Up. Okay. So, ano mechanics? Ano mechanics? 1, 2, 3, 4. Ano 4? 4 plus 5. 5, 6, 7. Okay. Sino ang matira guys ay siyang may premyo. Kung sino ang may mali, siya ang lulog. Okay. At bilang Ang 4 at 7 lang ang naiba. Ang 4 ito. shout out po sa taghawak ng camera tabingi. Ayan.
I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it